Magandang araw mga ka-printer business! Alam kong marami sa inyo ang naghahanap ng solusyon para sa mga printer problems ninyo. Kaya naman ako'y narito para tulungan kayo. Para sa lahat ng printer owners dyan, meron akong magandang balita para sa inyo. May all-in-one printer resetter tool ako na siguradong makakatulong sa inyo para maayos ang printer problems ninyo. Ito'y compatible sa iba't ibang printer brands at models. Gusto nyo bang malaman kung paano ma-access ang printer resetter na ito? Simple lang, i-follow at i-subscribe ang channel na ito para makuha ang link sa description box. Libre ito at madali lang gamitin. Tandaan ninyo, regular akong nag-i-upload ng mga bagong tips at tricks para sa printer maintenance at troubleshooting. Kaya huwag kalimutang pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga bagong videos. Maraming salamat sa panunood. Hanggang sa susunod na video. Ingat kayo palagi!